O ining talbos at bulaklak tang kalabasa, mga idol. Kaya ba pangilyan tani nga bungang kalabasa? Uli nga titapang bayong agtalasita o itangaw sandang kamanyang. Abayanan tayang, kaya ba pigla ko tayo butol. Tsaka tayo pag-slice sa kasantingan na dagul. Kaya ba pangilyan tani tanga sibuyas. Ang popay nga bawang. Uling gisa tayo kay nga sardinas yan. Kaya ba kami tani tanga taba. Ang popay tanga bawang. Sunod tayo nga sibuyas. Pialu-alu tayo mo yan, bakit talual tang karela nga bangluoy tang kaya nga aroma. Kaya ba kami tani nga sardinas. Pabukalan tayo ang bagyayin, kaya ba kami tani nga kalabasa. Tsaka tayo sunod tanga talbos, ang popay nga kamanyang. Kaya ba pibiling-biling tayo mo yan. Tsaka tayo din ang dita kasin. O, tsaka tayo din na patis, pampalinamnam. Okay ba, din tayo nga dita kadanon, tang kasantingan mo. Bangya nga saktong lumambot, hindi katamo nga ginisang kalabasa. Okay ba, din tayong dita ka betchin, kabukal na niya na pwede na eh. O hindi nga lutong kapampangan naman yaman, ginisang kalabasa.